Ma, baka mayroon pa dyan. Bigyan mo pa ako. Oh, ay, gusto mo pa ba? Meron pa, oh. Eh? Oh, last na yan, magsawa ka. Okay. Sana all. Bango. Itatago ko to. Hindi ko pa kakainin. Habang may amoy pa. Ang dami naman ito, sayang naman. Sakto, may merienda na ako mamaya. Sana all. Ang dami nito, Oh, Emma, ano ginagawa mo dyan? Kumukuha ko ng merienda ko, pampasexy daw to eh. Pampasexy? Sino nagsabi? Joke lang, kumukuha lang ako ng pagkain ko para may merienda ako mamaya. Okay. Baka gusto mo rin. Ah, hindi. Busog pa ako. Pupunta lang sana ako dun sa ilalim ng mangga. Presko kasi dun. Okay. Saan banda yun? Dun lang, oh. Ayaw nga pala, Angie. Matanong ko lang, totoo bang nag-break na si Bak tsaka si Myla? Ba't mo tinatanong? Eh, concern lang kasi ako kay Baak. Concern? Totoo naman. Alam mo naman yung lalaking yun, pag may problema, alak lagi yung inaatupag. Angie, bakit ganyan ka makatingin? Parang may ibig kang sabihin, Para tingin lang. Diyan ka na nga. Angie, sandali lang. Sama na rin ako. Diar, pang pangasim. Babayanak pa lang kading agmay-may sa. Papanamon. Duhaan ka pa lang. Emma, si JR tsaka si Baak yun, oh. Tara, sundan natin. Okay. Apaya, surot ka nga surot. Nandalangod ka niya. Baka datirin mo din mga maday. Hindi ka magsasaw. Apaya, ipos ka nga ipos. Gusto sabam ka na makaulaw ka mo eh. Papanam. Apo ka. Siguro, mabising ka man ya. Nilakit na maakin niya. Dalaga na lakin niya. Angie, ano nga yung pinag-uusapan ng dalawang yun? Malay ko, edi puntahan natin para malaman natin. Okay. Siguro, nagsiset na naman ang dalawang yan ng inuman, no? Malay ko ba? Tara. Hoy, Baak, anong pinag-uusapan nyo? Hi, Emma. Saan kayo galing? Dyan lang. Naglakad-lakad lang kami ni Angie. Okay. Ano yung hawak mo? Ito ba? Sampalok. Okay. Baak, gusto mo ba? Ako, Emma. Gusto ko. Ay, gusto mo rin. Wait lang, JR, kaso maliit eh. Gusto ko, Bak. Meron ba? Meron ko. Grabe ka naman. Parang patay gutom. Baak, ba't di ka namamansin? Isuplado mo, Emma, baka mayroon pa dyan. Bigyan mo pa ako. Ay, gusto mo pa ba? Meron pa, oh. Oh, last na yan, magsawa ka. Okay. Sana all. Bango. Itatago ko to. Hindi ko pa kakainin. Habang may amoy pa. Ang lakas ng trip mo, Wala ka ata sa mood, Huwag mo akong iniirapan. Emma, kumusta ka na? Okay lang, kahit papano. Paano? Paano kaya kita mamahalin? Tumigil ka nga, JR. Bolero ka din, no? Emma, hindi ka pa nagkakasala. Pinapatawad na kita. Kanyang kita kamahal. Pinapatawad? Anong pinagsasabi mo dyan? Baliw ka talaga, no? Oo, baliw na baliw nga ako sa'yo eh.
Ba, tignan mo yung dalawa. Pakialam mo sa dalawang yan. Duro arami din ta kayad daan. Ikaw naman, puro ka naman hugot. Siyempre, dahil ngayon lang nagkita, libre kayo. Leon, sagot ko! Sana all. Bak, dahil kwarta. Pabul ka pa naman, ori 300. Sa akin tama mga gawin. Ako mag-gaya mo kwarta. Berinda tayo mo lang. Kaya kadama pa. Yung laki ni Bakay, bihadang ka mo, hindi ka madalagan. Tama. Tay, pagkatang mati soft drinks, upat, tsaka upaka biskwit. Sana all. Oh, Emma. Bak. Bak, Oh. Biskwit niyo. Nice. Nakabusog kayo ha. Thank you, JR. Wala yun. Sana all. Thank you. Sa susunod, ilibre kayo manayin. Ang kilat ta, kabusog kayo. Ang sarap, JR. Gilibre nga bagbaga mo. Wala nga kwarta mo. Ta kayo, dapat bribe niya balay. bakit ganun si Baak? Kanina pa niya ako hindi iniimikan. Baka sumusumraw. O sakit na kayo, may nagsumsumbatan. Di na talaga nagbago yun. Sige, dyan na kayo. Salamat sa libre mo, ha? Ano yung mga gusto mo pa? Pag gusto mo pa, bibili pa ako. Huwag ka nga, narinig ko nga umutang ka kay Bak eh. Narinig mo yun? Babayaran ko naman yun ah. Naku, wag na. Diyan ka na nga, baka hinahanap na ako sa bahay. Naglaleng dagi jayo. Nakamerindada lang. Nag-awid dan. Nag-iar kayo upay. Kahit kupay. Eh, bagatang payman. Duwapin nga soft drink. Nice.